Lalaking nipatay sa mikawat sayang manok nga pula nadakpan. Gila ang dinakpan isip numero 1 sa most wanted list sa syudad sa Sugbo. Usaw-usab siya kasakop sa Labitan Gun for Hire ug drug group. Ani ang report? Way lipod-lipod nga giangko ni Wilfredo Sapilla nga siya mipatay sa mikawat siyang manok hiniktan sa barangay Buhisan pipila ka tuig na ang nakalabay. Kinidihang nadakpan siya sa masakop sa Cebu City Police Office human malutsi og warrant of arrest. Gidala siya sa Cebu City Police Office. Marami pong attempts na arestuhin tong taong to. Pero dahil sa very strategic yung kanyang pinagtataguan at napaka-hard to reach nung lugar, na-maintain niya yung kanyang safety doon. But last February 19, ginawan talaga natin ng paraan na makuha siya and finally na-aresto nga namin. Kasi mong ipatay? Katong kawatag manok ba ito sa Buhisan? Ano ginsan? Buhisan. Buhisan? Ngawat ang manok ni. Natuluyan mo yun. Yung sa kanyo pagpatay? Nakatirahan ako bangad. Kasi? Samtang ibutyang ni Police Colonel Gilbert Soriano, Cebu City Police Office Director nga nalambigit sa Sevilla sa Jerome Labitan Gun for Hire Group nga konektado usab sa illegal drugs. Gitumbok siya nga gunman sa grupo nga posibleng nalakip sa pag-ambos sa mayor sa San Fernando. Apan hugtanong gipanghimakak ni Sevilla ang mga pasangil. Kanalabitan yun. Kaya ko anak pero lugay na ko ni buwag na. Kaya lamin sa kabuuan ako maglugay niya kay laim sa patakaran. Sa patakaran na May nalito na yagod niya. Di ko kao yun sa iyang kiniya. Ito ay part ng Jerome Labitan Group na involved sa gun for hire. And now they have extended their trade into illegal drugs also. Labitan? Labitan. Isa to sa mga suspects sa Rio case. Correct. So may posibilidad na siya kasama siya? In 2020. Kasama siya dito sa group. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.